de baligya di inyo makadugang sa height oh. Ano yung tumabot na Paris ga? Pamindot ka ni oy. Uy. Pinda dyan, pinda. Kaluoy tawag tiil tawag. Muna ko ipangitan sandal, huwag may sa muang bukid. Ano yung may pagkulog, kapalit yung sandal. Ito ko, pang magarba. Wala, miss bukid. Kato lang, nino to, may suga na daan. Nino tong suga, tong sandal ngay nani, baka nanay suga daan. Napit na pang Pasko, ito na lang kumutaon, Christmas. Ros, aliros, tabang Ros. Kasi pangalan ng tindahan na dali ka. Kasi pangalan, ano man pangalan ng tindahan ah. Daw mo di mga namin ang sandal na makadugang sa height ba? Namian ko. Duga-dugan, magabot na to ga? Ha? Sige, watong ko. Pila to gani? 6,000? 100? Palitong ko na ako, kamay lang makadugang sa height ba? Ay, naan ito, kasigam to daan, no? Oh, niluto. May kurente na daan. Dili isog ignaw? Kinakurugan, anak ka ba? Ulit ang bukid. Ha? Japon. Magkalot lahat sa kalot. Labang ito ka pa. Nakadlaw na lang si Miss Kai. Kailan ang daning? By 1 week, tanas sa. Bakal ka isa. Yara Paris. Aban. Amo ni kadakong grina ga? Nani kini na pumunta Christmas tree sa balay. Nani puto. Buwagay ba? Sinsya na, buliagon kay Met, di kami bukid. Pero kami na ako. Ang ngalan na bayan. Ako si Kuan yung figure. Si likes lang yung palang sa. Ha? Sa page ba? Miga, makakabitog daw. Para magmiga ng pusito dito. Balik ko siya rin. Anak ko bagong sandal, bagong mga. Kanang sandal nga, as gamay, madungagan akong hay. Para magtupong. Bakit? Di ko yung makatakatan mo na. Order! Dila ko ng Paris. Pag-ibag tao. Ngayon, mabakal, magsimple, di anan, mabayad. Kaya hindi makawat, eh, Paris at babaw. Okay. Madalang kapamana mo kung pera. Mga mare, mga paray, ari ko subok sa Bacolod City. Nagbakal ko sandal na laba-laba yan heels ba madungagan mga atong height. Lahat tayo lang dati pag si Boga, idiling mga mga ga. Bayad ako. Katangan ito. Katangan ito lang. Hindi ako pasalig ng Ilonggo. Sayang lang ko ari din.
Buak nga ron. Pwede wala lang karton ga? Wala na karton. Ha? Wala